Natin ang ating kusina guys, yun o. Bango. Yun o. Isang masayang araw sa inyo lahat mga kasolid. At isang masayang araw din sa'yo, Miss Pretty Girl, Camera Girl. Masayang araw mga kasolid. Ang episode natin ngayon kasolid, kung mapapansin nyo, meron tayong hawak na tosino dito. Iluluto natin to. Kasama nito, pineapple, tsaka pineapple juice. Tuturo ko sa inyo kung paano natin pasarapin ito guys. So yun mga kasolid, start na tayo mag-isa. Isa lang natin ang bawang. Sibuyas. Ginagawa mo. Sibuyas. Isunod na rin po natin ang bawang. Yun o. Siguradong magugustuhan nyo ang recipe to guys. Hindi lang basta prito ang inuluto ko sa tosino. Nilalagyan natin siya ng twist. So isunod na natin ang ating tosino guys. Yun o. Bango. Yun o. Halu-haluin lang natin ito guys. At isunod na rin natin ang paminta. Sunod na rin natin ang asin. Yun o. Isunod na natin ang pineapple juice mga guys. Yun o. Wow! Bango, may pinya. Hindi lang sa basta prito guys. Kakaiba yan ah. Kakaibang luto. Diba guys, pagka sinabing tosino, prito lang ang pumapasok sa isip natin, no? Kaya pwede rin barbecue, diba? Binabarbecue ito. Pero ang version ko nito guys, may pineapple juice. At syempre, nalagyan din natin ng konting toyo. Pakulay. Ang pakulay. Yun o. At papakuluan lang natin siya ng ilang minuto guys. So yun mga kasolid, check natin. Pagkalipas ng ilang minuto. Yun o. Wow. Sunod na rin natin ang ating pineapple. Yun o. Wow. Pineapple chunks. At bago ko ituloy ito guys, shoutout ko muna sina Boss Mark San Agustin, Macario Joros Manansala, Kuya Lawrence TV, Boss Alejo Ongotan, at si John Ace M. Gomez. Shoutout po sa inyo mga guys. At syempre guys, lalagyan natin ng pamparapot ang cornstarch na tinunaw sa tubig. Yun o. Halu-haluin lang natin guys. Hanggang sa makuha natin ang tamang texture na gusto natin. At shoutout po nga rin pala si Mini Crafty Lady. Shoutout sa iyo Mini Crafty Lady. At yan guys, dahil malapit ang maluto ang ating sinarsahang tosino na may pineapple,
Mukbangan na naman guys. So yun guys, ito na po ang ating nilutong tosino. At tatawagin po natin itong sinarsahang tosino sa pineapple. Yun o, sarili ko pong version to guys, kung gusto nyo pong gayahin. Kakaiba to guys. Kaibang luto. So ano pang ginagawa natin? Kain po tayo guys. Kain tayo. Lapang-lapang. Kaibang luto to guys ah. Lampo sa tosino, ipreprito mo lang. New version. So guys, so lapot. Sarap. Kain na tayo ah. Sarap. Kain na po tayo. Kakaiba Solid. siya, guys. Mga solid supporters, kain tayo. Ayun, pinya. Pineapple. O, yun o. Iba tong version mo kayo na. Tapos, haluan natin ang pinya. Yung guys, yung pinya. Hop. The best. Apa? Lahat ang lasa ang tosino, ang pineapple. Perfect combination guys. Sarap nga, no? Shoutout pala guys kay Ate Julie and Ronald Drama and Family. Sa kay Ate Rosana Yape, shoutout eh. Shoutout sa inyo. Drama Family, solid viewers at supporters natin talaga yan, no? Simula dati pa. Mula una. Thank you sa panunood. Tsaka po ang Ponsiano family, shoutout po. Thanks sa panunood. Sarap. Sarap yung version na to ah. Pwede rin pala sarsahan yung tosino, no? Sarap guys. Ay, sarap. Boss Mark San Agustin, gahin mo itong recipe ito. Sigurado, patok to. Sarap ah, parang kulang kanin ko. Ang lasa yung pinya. Ang halong pinya at tamis. Kung yung lasa niya guys, para siyang amunado style, ganun. O kasi pininyahan na. May pinya kasi. Ang malasa. Murang-mura lang to guys. Sarap ng sarap talaga. What? Mapapadila ka talaga sa sarap. Sarap. Didilaan mo yung dalgiri mo. Malasa. Malasang malasa. Manyaman. So yun guys, habang kumakain po si Mrs.,
magsa-shoutout na po ako guys. Habang nasasarapan po sa pininyahang tosino. Special shoutout po nga po pala si John C. Gonzaga. Shoutout. At ang buong Gonzaga family, Malab family, Shoutout. Balawit family, Gumpal family, Balunsat family. At isa-shoutout ko rin po ang mga friends niya sina Ligayo family, Macarelay family, Aquino family, Sadol family, Babaran family, Bataraw family, at Turingan family. Pinapa-shoutout po kayo ni John C. Gonzaga. Shoutout po sa inyo lahat. Shoutout sa inyo. At magsha-shoutout na po ako sa mga nag-comment sa ating mga video, sa mga nakaraang mga episode. Shoutout po kay Teresa Santiago. Shoutout po kay Heartgen YTC. Shoutout po kay Inday Ella Vlog. Shoutout po. Yumi in Bahrain. Shoutout po taga Bahrain. G. Olinda. Shoutout po. CJB Vlog. Shoutout. Ulu Walker. Shoutout po. Rayan Passion. Shoutout. Ulu Walker. Ay, nasabi ko na pala yun. Shoutout po. Ron Sapanta. Shoutout po. Angel Heaven Vlog. Single mom. Mga single mom dyan. Shoutout. Shoutout po sa inyo. Daddy and Mommy Farm. Shoutout po. Rosalie M. Shoutout po. Inday Marilyn TV ko. Shoutout po. Shoutout ma'am. Royce TV. CJ Magpali. Shoutout. Mayora HK. Shoutout. Dami ah. Maya's Kitchen USA. Shoutout po. Shoutout ma'am. Bisdak in Switzerland. Burley Estrera. Shoutout po. Wadsky Tech. Shoutout. Everything Has History. Shoutout po. Shoutout. Jern Vlog Channel. Lakwat Cherang Bisaya. Shoutout. Rosemary Bang. Shoutout Dami, po. Life is fun. Enjoy learning new things. Shoutout po. Mahaba. Shoutout po sa inyo. Salamat sa pag-comment. Nuts Escapades Vlog. Shoutout. Renim Cruz. Yung bata dyan. Cute si Renim Cruz. Shoutout. Papa Ambets Vlog. Yung maraming bibe. Pahingi po Papa Ambets. Baka naman. Warm Hearted Hands. Shoutout. Baka naman magpabibi dyan. Si Harold Ferreira. Shoutout po. Alagad ni PM USA. Shoutout. Solid South TV. Shoutout po. Dami. Grabe. Sarap ah. Si Raisa Pineda ng Jensan po. Shoutout sa'yo, Raisa. Sa'yo. Garden to Distress. Shoutout po. Joshua Decasen. Shoutout. Dama. OC Dream Filipina Expat. Shoutout. Shoutout sa inyo. Si paring Ronald Drama. Shoutout po. Lina Dequiña. Shoutout. JR Pagaduan from Tarlac City. Shoutout po. Shoutout. Queen Entong. Shoutout. Dami Si Miss Amy Pardo. Ito sugi ko to. Si Miss Amy Pardo. Shoutout ma'am. Ninya Sari Sari Store. Shoutout po. CFC Chow Food Pro. Shoutout. Simpleng ulam ni Juan. Ito sugi ko to. Shoutout. Shoutout. Lynn Promdi. Shoutout po. Gardening Perth, Western Australia. Ito sugi po. Pero Shoutout po sa iyo. Shoutout. Lance Dino 31. Shoutout po. Nanay Ebyang. Shoutout po. Yaya Channel. Shoutout. Jeng Santos. Shoutout. Jasmine Green. Shoutout. Ron Sapanta. Shoutout. At dyan na po natatapos ang aming masayang vlog na may shoutout, na may konting kainan. Sana po nag-enjoy kayo. Thank you very much po. Thanks for watching guys. Goodbye.